Paano po ba ang flexi time, work anytime and anywhere, balancing life, rather than work at the same time, work from paradise, work with jowa, time freedom, yung hawak mo yung oras while earning a lot? Well, I'm sorry to say na hindi lahat ng VA ay ganon. And here's why. May dalawang klaseng schedule ang isang virtual assistant. Pwedeng fixed at pwedeng flexi. Pag sinabi mong fixed time, guys, ang schedule mo ay parang sa full-time job mo before, pero ang setting mo ay nasa bahay. At ang oras ng trabaho mo ay depende kung taga-saan ang kliyente mo. Kapag ang kliyente mo ay taga-America or Canada, malamang yan guys, graveyard shift ka. Simula mo mga gabi hanggang umaga na, ganon. Hindi ko talaga bet yung schedule, nakakaloka, sinukuha ko yan. Pag ang kliyente mo naman Australiano, malamang sobrang aga ng trabaho mo, mga 6 a.m. onwards hanggang hapon, ganon. Yung pangalawa naman, which is my favorite, is flexi time. Dito, you can work anytime and anywhere. Basta ang importante, meron kang wifi at laptop, tapos lahat ng deliverables at deadlines mo for the week ay accomplish mo. Dahil itong schedule to ay para sa'yo. Pero ang first step para makuha itong klaseng schedule ay maging virtual assistant ka. Ano yung virtual assistant? Andito sa taas. Eh, nakalink dyan or dito. So kung ikaw ay pipili guys, ano mas gusto mo? Fixed or flexi? Comment below. Eh, gusto ako flexi. Kaya ano pa hinihintay guys? Start working online. Apply na!